Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudayan nga ti surat ti pagkasaritaan ni Corazon nga napoluan kabsat la ti kabsat. Dear Manong Nemi, dudwa kam lang nga kabsat, Manong Nemi, duwa pa'y nga babae. Takalikaguman kumamat ni Papa Edi, Manong Nemi, ti madaan ti anak nga junior wonuraki. Ngamdakdakam laeng kani ading ko nga kati. May sala, nasurok lang nga may sangatawan ti bait mi Manong. Kas kam lasingin, kunak kuma angem nagdakkel ti gidyat ti langami. Napintasak. Oremet ni kati. Napintas mo ti suna. Tano ibagak nga napintasak. Ore siyak, napintasak. Napimpintasak. Oh, sana? Napimpintasak ate. Saan ka mabaling awagan ti ate? Gabata, nabakbakit ti langam ngam siyak. Omata? Loros kasadar ta. Omata? Nagbaitan dakit 1 year and 2 months. Tapag bagiso ng birthday ka, first birthday mo manang, kalpasan dito ba bulan, impas nga hinak ni mama. Di makadakas, matan ti kapsat ta. Gabot halos Manong Nemi, agkatayag kami, agkabagi kami. Mabalin mi tagbinulod iti bado. Dati na kay Roa mami Manong Nemi. Idi ubing kami pailaeng, manang, bulutak man natin kabaro nga badom. Tapay, kiti insyumbro matin, di padasak mamat ng suot, baka adodang nga may bagay kanyak. Ini damo nga makita Manong Nemi ni mama, nga mabalim iti agbinulod iti bado kinunana. Hay. Ay, Corazon. Kati, ma? Kaano pa gararabidan yung tagpimbinulod ti bado, ha? Dito pitlonan. Orit sapatos ka nagkasize kami. Mabalim mo pa tagbinulod ti panty. Mabalim mo tagbinulod ti short. O nagbinulod ka ti kaldugong. Mabalim. Ay, susasos kaslasansa nga nasyatan na kuya. So nga, saan yung ipatpatuloy nun yung aramidin yung rekasta, ha? Tapay kumahan ako madagas na ma. Nakursunadak di bado ni mate. Kaya naisibro ng lagid din, di buludak. Di kami, ate, kastamat kanyak ma. Nakursunadak di kabarbarong arawatan din kati. Buludak mo na, apa yung isulat may mayat nga bumulbulod. Nabuludan na ti badok, buludak mo di bado na. Nabuludan na di sapatos ko, di buludak mo di sapatos na. Uray, idiadda kami ti high school Manong. Kasjay, adabagad kamali. Uy, Kati, nagbayag kan. Sakin ni Kati, sakin ni Corazon. Ti amok kasi ka ni Kati ka ba ta nakinak ni bado na kasta idi?
Bado ng peso na ito, yung binulod ko. Nakaman lang tagkap sa tagkasize kaya niya. Una ta. Apin na so na niya. Ano kurso na adam bado na mabalim mo nga, buluden. Kasta mo ito no kurso na adam kurso na adam. Makariro. Siyempre, manunemi imin una ak na nagraduarte high school. Nag first year college sa kiti kursok ng accounting manunemi. Ida graduar mo ten manunemi ni Cathy, siyempre. Nagbasa mga first year, second year college ko, first year college na ti kurso ng nursing manong. Dahil saan ka magpadpada ti eskwela? Gusto nga, hanggang magpadpada ti uniforme. Saan ka nga makapagbinulo din ti uniforme? Imentor tuloy minatamanong. Ori no kabarbaro yung sapatos ko. Dati man, sapatos na to, sarat, bulod. Kastamat kang kuha na. Bumahalas mo. Binulod mo yung sapatos ko, ate. Bulod pati sapatos mo. Diya ka mo manunemitan no at dati kiti kundaway nga. No, diya pagbadok ko mga kita bado ni Cathy. Di pagarup na papakin ni mama, siya ni Cathy. Allah mama, nagadayo difference lang kami, naman pagkatayag kami, nagkabagi kami. Ay, makaikawa. Tapos siyempre, nairuam kami kadata ng bado ni aading mo. Yung sikat ng isuot, akit amo mi, akit siya ni Cathy. Kastamat, no ni ading mo ti, mangbulod ti badom, pagarup mo, ti pagarup mi, sika. Ibo no na ka nagraduar manunemi, aging ka nagtekak ti board, nakastrekak nga dagos manunemi nga mga opisina iti bangko. Ininto ta tikapsat ko manunemi, iti graduar, ka nairwar na ti pa nagboard na, nagtrabaho manunemi ti makatawan, aging ka nga nagpangpanan iti agabroad, nga mangyuyubra ti kursuna nga nursing. Kas may isa nga nurse. Pinadas naman ng name tinag-aplikar sa Jaya, Australia. Dadaan timi sa Jaya manong name nga nang-rekomendar kang kuhana. At siyempre, hanggang nga basta, simre ka dagos, ado pa lang madigitay, rumbeng nga, asikasun na sa Jaya, examen nga rumbeng nga maipasana. Aging ka, nakalpasan ti makatawan, nagbalinin nga regular isuna, nga nurse, iti may isang ospital sa Australia. Kunada nga ron, napimpin na sakit di gasad di adig mo, humsi ka. Apay ma, kitaktakal ti sweldo na. Di agabrudak to, met. Kayat. Parbaring no, alistot asensok. May promotak yung na bangko nga pagkatrabaho. Iti bangko manunemi, na-transfer ti may isang empleyado manipo diti main office nga imay manong name dito branch me. Isa dito manong name ni Jason. Hi. Hi, sir. Apay nga wagan natin, sir. Gawatan na nga ito ti posisyon mong imsiyak, sir. Gusto nga wagan ka ti, sir. Okay. Palubusan ka mga wag kanya ti, sir. No, that to pisina. Yung naawan ti pisina, mabaling ka awagan ng latan ni Jason. Yeah. Agbagay laon ang tinaganta. Corazon and Jason. O Jason ken Corazon. Pag pinustahan ta, datan to tagasawa. Hala ni sir. Manong name adumaten dagiti nagbalin nga syutor ko. Dagiti nagaharim kanya. Nang na lang aro din dantake ti college manong name. Iti nananaya kon nga balasan. Ngim gabot agbasbasa kat saan ko yung kaso ida. Jakpay kayat ti madan ti boyfriend ko nak. Kasta nga tamot siguro ni Cathy. Ngim jakla mo. Ngim ti balag ko nak kat agpadpada kami. Nga saan nga nadaan ti nubyo di agbasbasa kami. Kat kadagita pa ilayang manong name nga na isang sangayan ti mariknak. Agayatak natin. Ni Jason,
Ngam apa nga ni Jason? Yung at mabalingkot kit iso. Naisang sa ngayon ti kinagwapo naman nun nemi. Tsaka mo, takaslad ta batu-batu na, batong balani na, babato ko anak ko ma. Pero ta, itilangin pa ng pereng na kanyak manong nemi permi nga, kasla maragrig ti arwatek. Kasla ta agaragan-gan ti riknak manong nemi. Nangruna kit kang ganahin kami nga kit-kita. Numuna kit awisan nak, dakamdag sangwag merienda. Adan nagigundaway manon naming awisan nak naglans. Naglans aging ka nagbalinan nga. Kada weekend manon naming kat ag dinner date kami. Kaya ko kumanga, sa jamit lang balayo, ng ibagak kang kanuan yaman tirantak. Ngayon kayas lakit ko ng bagaitan kang ka. Si Anya, sure. Ay, Jason, I love you. Anana, saan nangig ko? I love you. Oo, kung kunam sa amin, kanya ko mati kay papanan. Dagiti, napauta pa ng pereng ko ken ka. Ken pa nagkuy-kuyog din. Nga, naasidag matirik ng kanya. Akas na matirik na ken ka. Jason, saan ko halibakin? At damatan na kita sumagman ng babae, di biyag ko, ito na palabas. Sigurado nga saan awan ka nakuha dati kagasat ko. No di ka chika. Sika kat siksikan tulaing korasan. Mamati ka kumakanya. Please, believe me. Dahil baga ka din sana kung mamati. Oring ka pa sumahal. Agar katawan naglayag, Jason. Aman, oring ka pa sumahal. Panunutak pa ka na yung pag adalag pa lang naling tiriknak. Ken ituloy ko pa lang ti mangobserbar ken ka. Ha? Ken ituloy ko ti mangimbestigar ken ka. Nawan ka tis panagtalik mo kanya? Madakas ta. If you love me, dapat lang ang talag ka kanya. Kastamit. Nipat patay ka, kadakal man ti panagtalik ko ka. Oring ka pasumar ko nak. Gabot na pang kumatim pasumaras taga. Mamati ka ko natin ang faith healer. Tsaka mamati. Ngayon naman minsan, lumamati ka, pumudno. Kas kanya, napangkupi na sumar. Sinautsud ko, no sisinot kagasat ko. Amon din bagana? Ano yung bagana? No sinot ba damang ararmam? Isut kagasat mo ko na na. Ho? Kung nakangkar di mamad to? Kat patsek, nasikakan siya. Well, ori ko man no jak kayat mukas pagarigan, no siyak at talagatin na ikari nga para kan ka, kat sikamat tinakari ka para kanyak. Tako nada nga rodan nga, mayat tayo manuno saan. No isut na ikari. Mapasamak lang, mapasamak. Sa amad nga na po ako ti komunikasyon mi ngagkabsat manong. Wait, agpinpinadamag kami met. Kumusta ta trabaho, ha, Kati? Awang problema dito, ate. Tikat ka doon ang garim kanya ka? Yung makumpati kaya't mo katakwada. Tsaka mo, anya ti problema ka na ti pusok. Si Kati. Ada na kayong labak. Kat bang matiyak. Nipatpatag na. Akas man ti panagpatag ko kayong kuwana. Sino? Jason tinakan na. Huh? Sakman? Send na nakman ti picture na? O sige, orayim. Send na kan ti picture. Isan tuntukin ka na ti picture mi nga doa. Dagitaong kat no. Adok nang ibagang ngagbagay kami. At syempre, manong nami
Hindi na ginadayo kami nga kapsat at naliklikan ti panagbinulod mi. Ano, pay, saan ko mga mabalin? Kaya sami ko man nga raramidan, ngayon na kairuwa mami. What? Hindi adda pala dito sa Pilipinas, paano na yung minikatikit na itultulo mi tagbinulod. Gamita akit, awanin At siyempre, adda matisuna ti adayo. Ngayon dikit dinabati ng arawatin dito pasari malagip ko isuot. Bulbuludek lata. Aging gaman nung naming inaklod kon ni Jason kat kalpasantin ng mga bulan in jaya nanti kalaysa. Saan ka di ka nasapapay lang, Jason? Kapag di ka nasapapay lang. Okay na okay. Tapos nasapa ka nga ganak. Kasi siyempre, nagapay kayo ito karit anak mo, anak ta, kas kaladag kakapsat. Kastat ko na din. Okay. Ano okay? Planon da nga na imbag nga rod. Pagawitak di kapsat ko, tayo sumit lang timid ubonor ko. Tatakapsat mo? Ada, duwa kam lang kapsat. Duwa ang babae. Di ka pa na yung magakeng ka? Hampay. Okay, pakitaking ka di picture na. Dahil yun. Sila inaw na kami ka. Na picture siguro. Inaw na ak iti 1 year and 2 months. Kadi? Among kani nga manipod di ubing kami. Diyak pa istorya kang kay. Kabuta agkat-katayag kami, agkabagi kami, agkakasize kami. O gusto mi hindi minulod iti bado. May ganun? Ada kasi siya May gidjat launa ya. Tadi gidi kakapsat ko kit 7 years. 7 years. 7 years old na gidi agadiak. Kadi, siya may dainona. Gani ading ko nga si Grid. 5 years old. 5 years old na, gidi agadi. Talo kam lang. Si Jack malat lalaki. Doon nga babae, gidi kapsat ko. Di, alangan pag nagbibinulod ka, malalaki ka na babae. Di kita kapsat ko doon babae, handa makambali ng binulod at di naman agkasayas. Nagbibinulod kami tibado, ay iti sapatos. Panty nga rod. Nasumro kami agad, nagbibinulod kami. Aging gaman nun naming nga dimtengen detang aldaw, isunalaing ta saan nga nakaawid ti kapsat ko. Sorry ate, wari kasunod ayat kong balinak medyo honor mo. Tsak mapanawan ito hospital, dinak palubusan ng bakasyon. Tilanto lang pa nagbakasyon ko nito nung agpabunyag ka, iti first child yo, kini Jason. Nangalag nga rin sa bali man naming nga medyo honor ko. Naragsak na ornos, natalina ay tiya naangay nga kalaysa, seremonya, resepsyon, aging kadimtengen manon nemi terapi, aba nang ipaay kong kini Jason, iti kinabirhen ko. Mariknak ti irot dagiti harakop na. Mariknak ti bara dagiti agek kinaprus na. Ulit-ulitan na launay nga ibagbagang I love you, I love you, I love you, I love you. Santo pulos nga agpaho, di ba nakahit ko kin ka? Sweetheart. Kawa de siksikan to lang, di babae di biya ko. Kinaikahit ko anong name nga si Mina kam nga dagos. Tinapat nga kayat nga sumangpet isuna dito yung balay. Naman pa kayat dapapakin ni mamata awang nga ni ading ko. Aging ka manong name nga gabot agkatrabahuan kami sa narumpeng. Manong name nga agabot ag-asawa kami agkatrabahuan. Ni destino isuna manong name nga nagsubli di main office. Nga sa jamet manong name ti pagaw awidak. Aging ka manong name nga nagikatak
iti bangko ket nakastreka iti sabali nga bangko. Nang nagpadpada man nimi nga bangko. Saan nagkabsat nga bangko ti pagtrabahuan mi. Imi di may mesan nga lugar man nimi. Iti San Fernando City. Nagbakasyon man nimi ni Kati. Kahit ko kumaidi man nimi nga umay dito La Union. Di na kinayat. Adadda man nimi nga siyak. Iti nagawid dito balay tapos nagkastakit agin niliw ka mga kapsat. Ana plano nga ron. Kasla kahit kundi nagtrabaho to Apay jay. Jakon kahit pa ngirin nyo ti kontrata. Dito yakon. Hindi na siya. Kumusta ate? Gusto ako man la problema ti asawa. Oan. Napudnuso na. Ako kapag anak. Pahinga ron. Tsaka mo na apay. Kaya magagagaran ng ti asawa. Wala. Baka isukat na kaan mo sa man nakangamapututan. Ana? Ano na ko na ako? Pacheck up ka kuma. Hindi naman kayat. Ore siya. Diyak mat kayat. Diyak kanugutin nga da-deperate siya. Basta yan. Sige. Katama na asapay ko mata. Dan dumit lang. Sige, hindi ka mag-asawa? Kasama mag-asawa ka o may boyfriend ko? Ala, nagpili kan? Ako, barbaring no. Dito tumit lang ka-boyfriend. Ag-apply ka rin di hospital. Barbaring no, saan ka marigatan? No, apply ka iti private hospital at siguro ang kamarigatan ng public government hospital at marigatan ka. Doan nga tawen manunimi sipod nag-asawa kami kay ni Jason. Kat nung hasta nga malpas kami amang pagusto tirik namin. Awan pa sweetheart? Ti anak ta. Awan pa sangit ng ubing, idireto nga pagkasaraan ta. Awan pa, anak ito nagbalaytan. Barbaring nisutsukal na. Sa tantulag balay, makaornong tapay. Ano pa tornong ka na? Agtip-tipo na da June account ta. Umanayin nga may isang dakalabalay. Yan tangin, nakaagatan ka di bukod mo kotse. Hindi pa ilang nga. Ore siya, ang damutan bukod ko kotse. Sa gas atit kotse. Anak ko nga. Sakbay ko matikas madan ti kabukbutan ng balay. Anak ko nga. Hindi man sa nga bakasyon, manunemi, nakiktutak, hindi lukat ko tiri daw. Kunak lalong karuba. Nga karuba mi nga ada iti apartment. Karuba mi nga apartment, iti yung mahigtugtog. Nakiktutak. Kati! Ate! Huy! Di ba yung bagang bakasyon nga dito Na-aprobaran na nag-apply ko sa ospital. Dito ya kami destino. Kanila na, sobra ka. Nagsapsapo lang ang pagkasaraan. Ikit, dito ka na. Hana? Adamot, bakante ang kwarto. Duwat kwarto rito yung apartment. Up and down. Dito baba, salas kang kusina. Kaya dito nga to, duwang ang kwarto. Dito yung makibingan ka tayo bayad. Siyempre, bayad ka, arangan ba't nga malibre ka? Katuwa na, lakay mo. Ano talikod? Mabitlang tawagan. Jason, honey. Makamapit dito, Jason. Ano ba na talikod? Ano taragan na nga manok? Palot? Native. Sa talaga tayo, nagagat nga tarakan, sa nagagat pa yung agmula dito talikod. Tamong dito yung apartment racket at backyard na. Garden na, makaw na nga backyard garden. Gusto na ito Ay, sweetheart. Nakakaiso na nga ading ko, kakaiso na kapsat ko ni Kati. Ay, Kati. Ay, kuya. At siyempre, nag-alamano ta.
Dito ka ti pagtrabahuan na. Kat, siyempre, agsapsapol ti pagkasaraan na. Kung duha ti kwarto dito balay, dito kasera. Dito apartment. Di, agad dito yan. No, ito pa nakabalin na, kuya. Kaya na, apagad din mo saan. Tapno, saan nga da kami lang bayad. Una, magibingayak, no kaya cho, yung gudwa, ori saan, ori pagkatlo na. Yan, yung 1/3 na. Iso ti bayada. Agramang matenti ko. Ti bill ti danum ken kuryente. Uwan ko ya, kadagya mo na. Kadagya ka, darwata mo. Jack Foy na isar. Ingay saragan. Ipabot ya akin amamyanan nga kwarto. Dakab dakin abagatan ha. Sige. Sige ate. Kuya, thank you, thank you. Kasta nga ron tinapasamak manong nami kat no kasta nga rabi iti duty ti kabsat ko. Awan ni Sona ti rabi tan naka-duty nga Kat no kasta met nga aldaw ti duty na awang kam amin. Uy, tano rabi iti duty na adda Sona dito apartment iti aldaw. Kaduan naman ang naming arabi iti duty iti kabsat ko. Ada dagidugod daway man ang naming nga sumbre ka kiti kwarto na agsukain ka dagiti arwaten na. Bumulot ak sakit arwaten na. Nukasta nga hanak ng sumre ti opisina. At ano sumre ka ti opisina, nakayo ng borme at papamon. Ikatay ko nga aramid agbimbinul kam ti arwaten. Adan doa nga bulan manong nami sipud adda tikabsat ko dito La Union, San Fernando mano. Kaya may isa nga aldaw nga adda dito pisina. Sakit chat ko. Nihapay nga ta na pa nagimatang tiagas ko. Subli-subliak manong nami ti CR. Naging kamadilat. Nagpakada kini boss mo. Abay na ko. Sir, sakit tiyan ko. Nagtumarak pa yan. Diyak may konsentrate sa trabaho. Sige, di agawin ka. Sige, sir. Thank you. Dumawatan na. Nakitutak manong nemi di makitak ti kutse ti asawak. Ada ni Jason to the apartment? Niyapay. Daga tabat may nainala? Siyempre. Kuri ka. Dakus. Nga dakas na nagparik na kanyak manong. Ala. Tinaramid ko manong. Ora ka dadamat bukod ko atulbek. Sana ka nagpadpadlaw. Huwin. Imuli ak. Iti kwarto mi. Aw nga tao. Ng iti kwarto manong nemi ni Kati. Tamangin ko nga agas-asok. Oh my God! Sinapol ko ti tulbek manong nemi ti kwarto ti kapsat ko. Nasaragak. Kapisadok ti kapisadok ti tulbek. Linong atak manong nemi. Cut all this. Nanimal kayo! Manong nemi. Cut all the act. Naaktuak nga mismo ti asawa ken ti kapsat ko. Darupek ida ti kunak manong naming maglulukan mi ti riknak aging nga napatugawak agang kapsutak latan nga pati sakit nga marikriknak. Hayop kayo.
Oh, animal kayo, ano pa nga naramitan nyo di kastoy? Nakaarwaten di kiti tuwa manong nemi di maalangon ko tirik na. Di mo na nga dinarop ko manong nemi kiti kabsat ko. Anay ko ate. Anay ko ate, sa nagpungutan na kasta, anay ko. Lumaban met manong nemi sungan akal na tigiti imak. Tungpa, tinungpak, ng nakalisi. Bimbaba manong nemi nga timbaray. Hinsarunok ti asawak manong nemi nga dinarop. Pinungot, tinong patungpak kinarkaramutak ganti nangalat imag talnaka ayop ka di may kamsat ko huwag lilipod kayo anong nemi pimanaw ti kapsat ko ininto tanabati ta asawak kaya di malangong kong tirik na. Albasan nga nagtultuloy nga nagsangsangit ak. Nagtipon sakit ken pungtot. Hindi ka sarita nagtasawak. Pasensya ka na. I'm sorry. Pakawan anak. Korason. Kunak mo lang na napudno ka kanyak. Di pa ikabsat ko. Tawak lang. Hindi, kang kanahin ko nga pa nakakit-kita di kapsat mo. Ken, iso na, agang kanahin na makakit-kita man kanyak. I'm sorry, Corazon. No, tidak ba man nga ayat nga marikrik ng ken kakit ni ibawing ko ken ko anak. Ni bagamit ni Kati. Ni talahe nga makarik na ti ayat. Di mi kong makayat. Kabotam mo mi nga basol. Ngem. Nabilig ti sulisok. Masansan nga nung kasta nadaiso na ti apartment. Taghap de at di pisina. Tap nagpapas kayo? Kinuri pa nga ta tirabi. Tirabi ak naka-duty suna. Haring naskan pa yung ganda dyan kakati dito apartment. Rupat ko na kiti arwatin na kit irwar ko. Iti labas ti alad na yung apartment. Kinagupdan yung relasyon nyo. Mapakawan na ka di. Talapas na ganito ba nagpakawan mo? Tawag lang. Masulisok. I'm sorry. Animal. Na-animal kayo. Di makadakas manong nemi ore sa aning nagkaskasera pa dito ni Kati. Maamamwak mo't manong nemi nga masarad na makakita ka na kuha na ngagkuy-kuyo. Mapandandanunan ti asawag isuna manong nemi iti apartment nga nagpagkaskasaraan mo't ni Kati. Siyempre, sinalangan ko ti asawa. Kunak man lang ni Sarding yung relasyon nyo. Yung mapan mo dandanunin ni Suna iti apartment na. Bipliputan dak, ayop ka. I'm sorry. Sorry manen. Sorry manen. Tsaka mawatan tirik na. I'm sorry na ibagak na. Kasla napatpatigpahin, ti kapsat mo ng tisika. Ay, napatpatigan kanya. Napatpatigan kang kanay, di nga kating yung siyak na legal nga asawam. Naro na kita. No, sala ka nga
Makuna nga delay. Baka no, isot ko muna mapututak. Hayop ka. Hayop kayo. Tinawagak ti kapsat ko manon name. Inulit-ulit ko dito na kayat nga resiban. Sung batam, tapno makapagsalita ta, aga-agaw. In text ko, di ko sinong batan na. Hawang nga tanti ka daraksan nga kapsat dosan nga si ka, Kati. May bagay launa, tinagan mo nga, Kati. Gatel. Siya pa'y kayat mo nga agawan. Hindi ti klase mga kapsat. Sorry, ate. Sorry. Jakmet agawan kan kakat ni Jason. Ano nga ron? Bulbuludak lang. Ate, kasto siguro. Ti ko na idi ni mama. Nga manding ang partaan, ti panagbinbinulod ta. Tapati asawak bulodem. Bulbuludak lang, ate. Isubsublik met lang no ka, no? Ay agawi di suna. Haging kama nun nemi, nakiktutak. Dati may isang aldaw, sa anak na nagpantubisin na ta, Sabado ngay. Rimuarte asawak. Hindi sumangpet. Kaduwanan ti kapsat ko. Hindi kayo na suwan dito, Jason. Agamit lang dito ni Kati. Agsubli. Tapno, saan nagbalik ang bakante, di may sa kwarto. Ikabalay na kami ngagkapsat. Ate, mabalin tayo ba na pagsasaritahan na ito ya? Nang naruna ka nagkapsat ta, awan ti sabsabali. Kitikit mo sawan. Pag sinublatan ta ni Jason, ada schedule. MWF, ko kami suna. TTHS, kanyak. Ay, hindi. Oman sabsabali ha. Buluda kita. Kukam tumat ni bigat. Kas-lakas jay. Naroon agad. At na sigog ko, duwan nga bulan. Saan nga mabalin? Tsakayat. Tsakayat. Di mo kahit kasi nga tulad. Siyak tilagal. So nga siyak turumbe nga kadanampig na nayon. Sika-sika Kati. Saan nga mabalingan dito kang kasera? Pumanaw ka. Hey. Abi nga di sa udsudang kanyak na sinot kayat ko kada kayo. Jason? Saan ka di nga rumbe nga siya tagpili? Korason no di mo kaya natalo tayo dito eh. Siya nga rin ti rumbe nga mangibaga no ti pumanaw. Amon, na sinukait ko pumanaw. Ate, di mo ngamin kayat, di bagbagak. Dito ito ang talo, ada schedule tunggal may isa. Hayop kayo kagpadpada. Nakadakdakas kayo ng narunak ng kakati. Anya ti klaseng kakabsat. Kabsat nak, agawan nak, ti asawa. Bulbuludak lang. Hindi mo kayat, ang buludak. Dapat desisyon ni Jason. Sikat papanawon na. Tisurun kan pungtot ko manong name. Bigla nag-resign nagtitrabaho. Kat nagawidak manong name, tisidong dapapaki ni mama. Mas daw da. Ito kayo sa una ito. Nagbakasyon ka lang dito ko na kumangin. Ano materwata mo yung sangpat mo? Ha? Corazon?
Oo nga tanda ka darak sa nakapsat. No saan nga ti kapsat ko, mama? Tikat mo sawan. Saan na lang ang buluden ti asawak? No dikat inagaw na. Anya, mama, kahit kong laksiden nga kapsat, dede nga kati. Inistoryak ti amin kada papakin ni Mama Manong. Manipod ididamo. Aging gabi manaw ni Kati nga magsinsinarak naman. Aging gang insangpet ni Jason ni Kati. Kat siyak ti pinagtalaw na. Takinay kayat na ni Kati ibiti siyak. Ti rason nga da ka no nagspit-pitik nga anak iti saklot ti kapsat ko. Nadakadilan ti rason. No apay kas jay tinaramid kang kanay nga lalaki. Gabotay so, ni Kati nga ading mo, tinasikugan na. Gaputi anak, nasa mo maitad kang ko anak. Ken gapo iti. Kinadakas na nga kapsat, baba. Ti kapsat ko. Makarmadan to digiti animal. Digiti ayop, dusahen to ni Apo Diyos ina. Makapong to ni Apo Diyos kada kuha na kat madusa na. Tawagan manong name da papakin, mamati kapsat ko ngimsan na kano asungsung-batan. Amo na siguro nga nakadano na kung dito ikat namuanan da papakin ni mamati naramid na. Simong matmatlaing kano manong name hindi agangayin. Kat nagpakpakawan. Ilaban na kanumat lati kalintagan na nga iso kanun ti kayat ni Jason. Kanipat patig na kanumat at talaga ni Jason. Awang kanun sa baling inaaking anayat na saang ni Jason. Di pa'y asawak man. O, pangata. Nga kasto tinapasamang ka na kami nga kapsat. Dito tinagparik na kanya kidi iha. Pwede makikita kang binulod kayo tarawatan. Tama nga na mapasama ka kastoy. Nga may sa lalaki ti pagayatan nyo. Nga buludan kabsat mo ti asawam. Wano isot umuna nga agasawa kat sikat bubulod ti asawa. Yung nagtadagbad na naagaw na kang kat asawam. Kagkurak na di nga kabsat ko, mama. Tumukno sa dilangit, tigurak kang kuha na. Kada kayo, ano naman timarik na yo? Hindi kasi dyan nga aramid ti anak yo. Well, anak la ti anak. Kagura min tinaramid na. Ngimiso na mismo, sami kagura. Dila inaramid na. Di aramid na kagura mi. Tidi mi kayat. Ngimiso na, masyan kami kang kuhanan. Ta siyempre, agbasbaso kinapot Diyos. Bayam iha. Ta saan ang agsarday mamagbaga kinkuhanan. Kadaan niya ti bagbagayo. No bagbagaan nyo. Nagsasiyat no panawan na ti asawam. Tawad ti nasiyat ng bunga ti amin. Kaya nung pagkarikan, tagsina na giti duwa, kaya nagsublikan ka ni Jason. Maawat mo pa ka di? Jakon kayat, mama. Jakon kayat. Nagas na rin kakmitlaing iti trabaho manong naimi dito lugar mi. At siyempre, nagtrabaho ako. Nga manugutek sa anak ka naragsak. Uy, no pa iya. Ilimid mi kumati amin ngam dya ka muna kasanungan amuan. Dagi di ka opisinaat, di kasasaad ko. Ni Ben manong nemi tinangisadag tirik na kanya. Hay,
break time na. Danang merienda. Jakin ron, di ba kayong merienda? Doon na kita trabaho, nilang paskulagan. Di, katangan ka. Kadito ka ng merienda. Nabimbit na ito, makipulapul ka, itipad ang mga tao, nga saan nga trabaho, sa agawit ka di balayo, baka agpupok ka di kwartuyo. Ag-relax ka. Tapos na ka sa takat miniliwag mo di napasama. Taan niya namin tiyan mong napasama. Namuak. Inagaw di kapsat mo ti asawang. No, apikit di ang may bulkan. Nalayang namin ni Kiti Marites eh. Kaya niya kuma. It's unfair. Agragraksak ti asawang. Rumbag ang raksak kami. Apay ko mga tulada kita. Diyak kahit agbasol. Agbasbasol da. Iba't patik mo ka di palang ti asawang. Diyak ka mo sung matan nita. Kaya nakasawin manong nami agpropose ni Ben Ganiat. Nga mo rin nga tanyat araramidan na. Agbutay nga kinapo Diyos. Dakila problema ti amin. Kadyak kayat nga nayunan ti sa bali pa nga problema. Babaling kumadlatat, tuloy nga awan ti kaduak. Dakil mo ti amnamnamak manon nemi. Ngagbabawid to na kiti duak. Naging kama nun nemi. Nagaling ti cellphone ko. Ni Kati. Itamang ba lang? Itamang pa lang ang tumawag. Hindi nga titibagana. Sinong batak? Hello? Hello? Hello, ate? Abay. Ha? Anak kasangit mo? Ate. Anak kasangit mo? Ngayon niya tinarabid na keng ka. Kasta mo tinarabid na kaniya. Sino? Jason. Kanaman ano? Di ba naganak ka kumaitan? Saan nga nagtuloy? Naragreg. Anya? Tsaka mo, saan siguro nga naikari? Ita, nangasangbat ni Jason di sa bali nga mabae. Anya? Kinisudan ka kwarto. Pinagbalinda kon nga tagabo. Kaga, di nakarmakan. Ate, di na kuwagan di ate. O, antikapsat ko akas ka. Bye! Ninadap ko ni cellphone ko, manong. Ngayon ti sumunong aldaw, manong nemi, agawidak dito balay, nasang patakon ti kapsat ko. Daka? Ate, nita kadam dito. Nagawid na, tani nga ron, sa tinang kumatsang bayan na, no sanga dito balay. Kinunan ni mama. Pumanaw ka. Ate, akong tikarbangam ka dito kang balay. Pagawanan na ka, ate. Ate, pagawanan na. Ay, apo, nilaki din na pasamakin ka na kayo ng kapsat aya. Ma, awan ti sa bali aking baso no saan nga rito nga inaudi nga anak yung nagatel. Tigat gamin na tikaado nga lalaki dito lubong. No, apo nga nagsinublatan nyo may maysa nga lalaki. Sa ita, agpadpata kayo nga napukawan. Di ba, sayangin nyo palang dyan ti klase na nga lalaki. Umasta ganda yung bugado. Corazon. Tamang ipila ka ti legal separation. Tapno ni kasta. Nawanin ti bibiyang mo pa itinay dyan nga lalaki. Kat noan yaman ti joint account yo. Pagbingayan nyo. Sa mga umat ti property yo, nagkaskasara ka pa ilang. Siatman. Dadyan lang nga. Joint account yo di bangko. Alis to lang ma.
Uri nga awanin ti bugado. Kabisadog naman at kwartak. Isut irwar ko. Gusto ko na diso. Hindi ko mapaila nga. Hoy narod, nalipata kayo ni Ramin. Ididamo manong naming kasladyak kaya tapakawanan ti kapsat ko. Ngayon ti panaking pakpakita na manong naming ti kinakapakumbaba na nga halos parintumang pwede sang wanak do kasta nga makalagip ngagpakawan. Para malang panagtal na ti rik namin agpadpada. Pinakawan ko. Kapsat la ti kapsat ako na. Manong nami, ginunduak mo ngayon withdraw ti kwartami, idi bangko. Wait, kada jay. May katen pa nag-jud account mi. Nangala ko na siyempre ti bukod ko ang account. Nawaya ko mga tawagan nakmet manong nami ni Jason, tadyak mo pa nagsukat. Ti Facebook account, ken kastamatan, ti cellphone number. Yan saan lumawawag, tanya ko matibagana. Kat siyak mat, siyak ba't tumawag, tanya ko matibagak kang kwan. Emon una manong naming nga nakamudan, ti akabsat ko. Nakastrek batlat, trabaho na manong naming dito ya lugar mi. Simre kakas nurse, di may isang private hospital. Ay ka manong naming. Ngayon padamag na, nga dan boyfriend na. Nawis na nito'y balay, manon nami, tayo man nakidiner dito. Ate, siyempre, isyak ba nag-asawa di, sumarunong ang asawa. Katuan, mabagay din nga saan, awa mang ipalit kang ka. No talagang ipatpatig mo, kanipatpatig na ka ni Nelson. Ngayon, saan kami ang ganito nag-asawa kami? Siyempre, sumina kayo Naman pa siyak ti burdak. Siyak kumati mabatit, siyak kang ti burdak. Yung tsakayat nga, dito'y kami ate. Aba di mo kayat? Baka no, pumalas ka mat ate. Gaga! Yan nga bumalas si Wagbagam. Baka bulutin mat no ka ni Nelson. Loko, saan nakakaskin ka? Di ka di pailahin, Jason ni patpatig mo? Saan nga napatig kanyak na di nga tao? Sakbay nga nagkalay sa digiti duwa manon name ti mawag kanyak ni Jason. Diyak ko may sumbatan manon name. May makulit. Diyak kayat nga depan sa cellphone ko kabatat daw raik idi nga tawag. Ngimidi tanakasarita ko dito mo tawag di ororay ka tawag iti pagkumani di agrimanan. Ni Jason bayaman to sungmatak. Hello. Nebagam. Sweetheart tarupam. Nebagam. Mabaling ka din nga. Umay kambal-bali nga pasyarin. Kaya't mo nagsublikan niya? No mabaling. Nag-asawa ta. Kita, rumbang itultuloy ta. Saan kang iwat patag, Jason? Baliwak nga alukuhin tarik na tapno, may patag na kamanin. Saan to naman pasamak? Ora niya tararamidam. Aramidag ti amin. Umahik nita. Kahit kumanin ti may destino nita. Tapno ang tawaya ka magpasyar ka. Kasta ngagpaiso tinaramid naman name. Yung tsaka mo. Tako na da papakin mama, ngarumbeng lang nga magtedak ti another chance. Ngayon papa, mama,
No iso kumapalang ti patpatek ko. Ngem saan maten. Saan maten kunak manong naimi ta intultuloy ni Ben tinagrayo kanya. Jaka mo tanalukoy na matiriknak manong. Ngem ti problemak si asawa. Adaman legal separation mi manong naimi ngem madilata. Ito pa nagkapasyar man ang kanyak manong naimi ni Jason. Di mo ka di patyen ko na talaga nga saan ko nga may subli pa iti panagayit ko hingga. Adan sa baling ang patpatek ko, Jason. Nga makaawat tinagbaling nga napalabas ko. Iso nga, saan dingan nakon? Agayat ka dito sa bali. Kahit nawaya ka, kahit nawayak man, umanugutan. Paanal ta ti kasarta. Talaga ka di nga saan nakon nga kayat sa anin. Saan ko nang mapasubli pa iti dati nga riknak ken ka, nangro na ti panagtalek ko ken ka. Adan sa baling ang patpatik ko, Jason. Waya-wayaan na kon. Tapno waya ka mat kang sapot sa bali. Waya-wayaan na kon. Paanaltan ti kalaysata. Under process manong name it annulment. Hindi madamag ko nga dan kadenden na ni Jason asabali nga babae. Hoyen manong. Anak batan nga nis isturbo manong name kat syempre adadan nga namin pinsanan nga nabawing diriknak kini Ben. Naging gadawayamin nga kalaysa kini Ben manong. Iti may kadwa nga gundaway manong naming nga nakikalaysaak. Iti may kadwa nga lalaki ti biyag ko manong. At sanak nagbabawi. Nagsipod ta. Talagang iso tinaikari ni Ben asaan kat nga ni Jason. Kalpasan lang ti duwa bulan manong naming at na nagpitpitik saklot ko. Ni, baka saan nga siyak dadadabarin siya na? Baka ni Jason. Tinawag ni Jason. Hello. My ex. Yes, Mr. X. Kumusta kayo tagdamay nga kadandanam? Okay, man. Namang ka di nga masikura kon. Sikat at dapirin na, di ba? Kuna ni Kati, saan matapod no, hindi ka nga na-delay, wala na sikog. Na-delay lang. Gabot na talaga nga saan ka makapasigog. Agpa-check up ka. Tapno mamam talaga nga, dabdabarin siya. Kinapod no, nagpa-check up ako. Ket? Siya ka talaga, diba? Oh my God. Nakakaasi ka, man. Imbaglaki din, tanapasamak nga nagsinata. Thank you kini ading ko. Tabinulod na ka. Nga reta matandi ka po na naapay nga nagkatang namin pinsan ti panagayit ko ka. Kinam kadlangan niya. Nakaspin pinas ti panagplano ni Apo Diyos. Kadosaan naman at talaga. Dagiti managbasol akasken ka. Iti agdama manong name sagdudwa kam ti anak kani Kati. Naragsak damit, akas man ti kinaragsak mi kini Ben. Wen manong, sak da kami kani Ben manong name tinagbati iti sidong tapapakin ni mama. Ta kinay kayat kayom ko manong name nga isuda ti madaan iti bukod nga balay. Isuda papakin ni mama, iti kadkaduano ka nagiti apu ko da kada kami, no awang kami iti balay, no adda kami nagpadpada kini Ben, iti trabaho mi. Ni Jason manong name awanin ti damag mi kan kuana. Yung tsaka mo ano, da makaanos kan kuana nga babae. No hanga makaputot ka talaga, di maganap da. No sino talaga ti babae nga naikari para kan kuana.
Dito nga ron, di ba kasalitak, manong, kanagyaman na klaon na iti anos mo, ng ornos, kalpasan nga nag-insight kang ka, iti Italiana, through your messenger. At thank you, tilaing mo nga nang iba, sakit sapi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarbingan tibiyag, kadagiti patak nga dimngeg, kan nagbuya, more power to your program. Tuwing nga radagyaman nga pagaya mo, Corazon. Thank you, Corazon. Thank you pa naging buray, iti pakasalitaan. Thank you, mat kadagita nagbuya. Salamat, thank you. Dagtultuloy ngayon ka pa ng suportar. Tinemers Studio, dagiti na dumaduma programa mi. Salamat po.